Happy Sabbath! God bless you all. Wala ngayong laro. Nakikita mo? Nakikita mo yung camera? Nakikita mo ako? Mag-comment ka nga. Naririnig mo ako? Mag-comment ka at saka kung nakikita mo ako. Naririnig mo ako? Walang signal doon sa ano. Good morning. Thumbs up. Hello, good morning. Hello, good morning, happy Sabbath. Ilagay ko lang dito kasi nandito yung wire. Hello host, good morning, thumbs up, done. Thank you. Good morning, happy Sabbath. Happy Sabbath sa inyong tanan. Naririnig mo ako, Kimberly? Nababatian mo ako? Sige host, go lang, parehas busy. Oo nga parehas. Wala tayo ngayong palaro. Happy Sabbath, oo. Malakas host. Okay, salamat. Good morning Oscar, happy Sabbath. Kumusta? Good morning sa iyo. Dila amin. Good morning good morning din sa iyo Oscar. Lalo. Hello, kain mais. Hala, ang sarap niyan. Mais, nilaga. Pahingi naman ng mais. Good morning sa inyo lahat. Lalo, Sabado dito sila lahat. Paring. Kaya pala Hey, binili mo yan, Oscar? Yung yung mais o tanim nyo? Oo, binili. Binili ko sa motor. Magkano ang kilo? Anong kulay na mais? Yung puti o yellow? Hawak-hawak ko yung golding bato. Gold na bato. Per plastic man yung puti. Mahal. Usa ka bugos, isang piraso, 20.
Pahingi ng ano, pahingi ng tamsak dyan, Oscar. Tamsak ka, Oscar, tamsak. Ganyan. Good morning, Makmak. Hello, thank you sa tamsak. Loading ba dyan? Hello, good morning, Sis Binwin, you and family. Thank you. Good morning, hello, host. Hello rin sa'yo, Sis Binwini. Tusok na, salamat. Maganda ba yung signal, sis? Tamsak dan host. Thank you, Makmak. Hello host, tamsak dan. Busy lang at nakamute. Ha? Yaw-yaw lang ka diha. Muratan nito ano, sikig yaw-yaw. Oba, salamat. Doon sa may parod sis, nakakaaliw sila. Iiwanan ko lang doon. Ayun, panay ano doon, panay daldal. Sige, dadalhin ko doon sa may parod sa baba. Sanilita ng salita kasi. Yung box ko na stranded, hindi ko pa naisin. Ito o, yung mangga na binigay ni Sister Cathy o.
Sarap kainin. Narinig ako. Hi, hello, good morning. Good morning! Hi! Hi, how are you? Hello? Hello? Ano? Say hi to everyone. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Kumanta ka na. Sabayan mo ako. La la la. Nasa pultahan ang Ginoo, manluluwas ka sa pagkuha sa tanan nga balaan. Hing! Halika dito, sabayan mo ako. Kanta tayo, sing, hing, hing, hing. Come here. Come. La la la. Bisang kinsa lang, magkasawag sama yung balita. Kay karon nagatawag ang amahan sa katauhang tanan. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la. Sing! Bisang kinsa lang, magasabwag sa maayong balita. Kay karon nagatawag ang amahan sa katauhang tanan. Hello! Thank you! Again, sing. Say hello. Hello everyone. My name is Heng Heng. Heng Heng. Heng Heng, good boy. Are you eating? See, yeah. Yeah. Ha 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 ha. Huh? Say good? Hello. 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 Hello, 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 hello. Bisaya, hello. Hello, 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 TC Raman. Salamat. Lala. Unsay dula. Wa. Ugma na puhon. Kumakanta na parot mo ah. Oh. Marunong yan kumanta kaysa sayo, Oscar. Hello, baby. Good morning. Galing kumanta. Vista version pa. Bisaya. Hello, Heng Heng. Hello. Hello, Heng Heng. Heng Heng. Sabi nila, hello, Heng Heng. Galing kumanta yung parot, Bisaya pa man. Heng, kumanta ka ng paatuhod. Paatuhod, balik ka dulo.
ano mo? Paa? Ha? Ang paa mo? Nasaan? Pakita mo sa kanila. Pakita mo sa kanila yung paa mo. Ito, ang paa ko. Halina na na na. Ang paa, ang paa, ang paa, ang paa. Paa, ang paa. Ang paa ni Hing Hing. Ang paa ni Hing Hing. Sige na, sige na. Ang paa. Let's go. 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 Sige na. Antiil, antiil. Ipajak ang paa. Ipajak ang paa. Alalalalala. Inuloko mo ako Tweet, tweet Haha, sige, mamaya. Marunong niyang magsalita ng Chinese. Makan! Japong! Japong! Heng heng! Heng heng! Nikan, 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 nikan! Quê tiền! Lai, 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 lai! Lai! Come here, come, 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 come! Hello guys, magluluto muna ako Diyan lang kayo. Magluluto lang ako. Drink water, drink. Sige na, uminom ka na ng tubig mo. Inom ng tubig. May kakay, maglalangit mo. Ikan sa iyong mata. Siyara, magatanan ko. Sa siyara,
Kumanta ka dyan.
Learning to go. Hello? Magkatakaw na naman yun. Saban ay sa akong amahan. Diyan lang sa akong Ginoo. Mga kuluyan ng buwan. Sa tanan nga mga nagdo. Sing, ding, ding. Good boy. Sa balay, langit nun. Kuluyan ng Learning to iyong go. amahan. Sa
Mami. Ito. Morning. Hello. More. Sa pagkuha, sa pagkuha, sa kanan na balaan. Dito. Sorry. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible told me so. Hello, good morning. Happy Sabbath to all. Mega shout out to all. Mega shout out, nice. Mega shout out, Feed and Hope Blood. Hello, good morning. Say hello, Heng Heng. Say hello. Hello. Thank you, Heng Heng. Say hi. Heng. Say hi, Angelica. Say hi. Say hi. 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 Shirley. Hi. Say hi. Say hi. Hi, everyone. I'm eating my lunch. Ganyan ka uminom ng tubig. Pag nandito ako, hindi siya kumakanta. Kailangan walang tao para daldal siya ng daldal. Diyan ka lang ha, magluluto ako ha. Okay?
Sir. Sir. Ano? Healthy. Salamat mo. Hello, thank you sa Tindalion. Say hi, happy Sabbath everyone. Ha, say hi, hi, hi. Happy Sabbath. Hi, hi, hi. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hello, hello. Ha, ha, ha. Say happy Sabbath day. Kanta, kanta. Good boy. Yes, good boy. Good boy, Hing Hing. Nina, kanta tayo, kanta tayo. Kanta tayo sa Bisaya, Bisaya.
Hello?
kalampagin mo yung kampana. Okay? Punta mo, kalampagin mo yung kampana. Bilis na. Yung kampana, punta ka doon. Punta ka doon, kalampagin mo. Sige na. Go, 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 go. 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 Hindi doon. Dito, dito, dito. Doon, doon, oh. Doon, doon. Doon. Yung kampana mo. Yung kampana. Doon. Sige na. Nalibang bang kadiha. Mainit ngayon. Mega shout out. Maupay nga udto. Haiyo nga tanan. Hello, hello. Mega shout out si Raman. Mega shout out Brother Mel TV. Mega shout out. Hello, maupay na udto. Ayaw daw niya. Pakantahin muna. Sige, juwit tayo. Kanta tayo, kanta. Kumakain siya. Wag daw siya istorbohin. Sige na, sige na, sige na. Kanta na, kanta. God is love. God is love. Show your leg. Touch, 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 touch. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Gusto kong mudagan-dagan. Gusto kong mudagan-dagan. Gusto kong mudagan-dagan. Kung mubalik na si Jesus, tanang mata makakita. Tanang mata makakita. Tanang mata makakita. Kung mubalik na si Jesus. Halika dito, lumapit ka dito, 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 dito. Hi everyone, kanta, kanta, kanta. Ishikalasyo TV, mega shout out. Maupay nga udto. Good afternoon. Tisi Raman, hi, mega shout out. Sing a song, sing a song, say. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ang tanan kasuguan sa atong Ginoo. Hello, hello. Mega shout out Hana Vlog. Okay, salamat sa pagtambay. Mga bisdak, legit. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Hi, apar tayo. Apar. Kumain ka na? Hello, kumain ka na? Sige na, kasi nakanta tayo ng Bisaya. Ah, la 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 la
La la la la. Gusto niya siya lang kakanta muna. Mega shout out sa 9 billion viewers. Thank you, thank you, thank you. Okay, linis muna sila, heng. Drink water. Hello, hello. Mega shout out. Thank you sa 10 billion viewers. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Shishe, shishe. Shishe ne. Wutu. Wuputu tao. Too fun, too fun. Hing, hing, too fun. Hing, hing, too fun. Makan. Makan, makan. Enjoy your makan. Si Tweet Tweet. Si Tweet Tweet pumunta dito. Sige, magkanta tayo. Hing, hing. Okay. Ano mo yung kampana? Ibel mo yung kampana. Ibel mo yung kampana. Sige na. Magkanta tayo ng Bisaya. Lord, I care not for rich. Bumaba siya. Wala. Wala akong gusto ng malantay. Umakyat na siya. Magpapapansin na naman siya. Mandoy ako.
Sige na, sinakanta tayo. Sabayan mo ako, Hing. Mandoy ako kino tungod sa mga pulong mo. Bisan unsay bubuhaton, gunitan mo ang kamot ko. Mandui ako Ginoo sa imong kusganong bukton, magmatino manon ako sa pagkamasinulondon. Moabot ang kangit-ngitan, usay sa kalibutan, ug unya ako mawad-an sa higpit nga kalauman. Mando ako Ginoo sa imong kusganong bukton, magmatinamanon ako sa pagkamasinulondon. Lipaya ako Ginoo, og di ko na bagol-bulan ang tanan nga kapaitan nga sa anak mo hipalgan. Mandoy ako Ginoo sa imong kusganong bukton, magmatinamanon ako sa pagkasinulondon. Kung matapos na ang tanan, ang himaya hikaplagan, ang kamatayon ay kahap kaysa Diyos maninanduan. Mando ako Ginoo sa imong kusganong bukton, magmatinamanon ako sa pagkamasinulondon. Good boy, Henging. Hey, man! Henging, good boy. Pakbet. Nagluto pa ako ng kanin. Luto na yung ulam ko. Nagluto ako ng pakbet. Kumakain yung amo ko ng pakbet. Yes, yes, la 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 la. May kahayag, take my life. La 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 la, ya la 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 la. Sundat ko. Sige, ito ang kakantahin natin, Hing-Hing.
Wala man kita ang title, wala man kita mahibalo sa oras. Wala man kita mahibalo sa oras. Mauni atong kantahon ha? Ha? Heng, mauni atong kantahon. Ha? Sabihin mo sa kanila, Happy Sabbath! Happy Sabbath! Mega shout out Ate Telma. Pwede ka na mag-start Ate Telma. Usa pala ako ka oras Ate Telma. Mag-start ka na te. Oo. Tweet sa birthday ha hati si Raman. Daghan ninja. O lagi daghan. Lagi na ako kay busy sa akong real monkey here. Thank you sister. Thank you. Ako. Sige na, kanta na. Good boy. Good boy. Sing, hal. Pagkakanta tayo dito. Today is Sabbath day. Today is Sabbath day. Kay wala may simba karon. Wala man kita mahibalo sa oras. Sa pag-anhisa, mahal kang manluluwas. Sige na, Hing. Sabayan mo ako, Hing. Puro ka lang sipol, Hing. Sige na, kanta na tayo. Wala man kita mahibalo sa oras. Sa pag-anhisa, mahal tang manluluwas. Apa ng mga timaan nagasaysay nga duol na gayud. Muanhe, magandang kita karon muanhe. Dalayegon, ang Ginoo tanga. Mubalik sa pagtubos. Sa natin na umuulan na pala. Hindi ko napansin. Kanta pa rin ang kanta. Umuulan na. Yung sampay ko mababasa tuloy. Kaya tumakbo ako. Mga una taoy, ang sudan ay takit man. Mga unta na oy, magbil ka dyan, press the bell. Bakit ka ba?
Bakit? Suena. What kaya? What kaya? Hello? Suena. Peter. Ano? Wait. Ano?
Sweater. Hello. Peter. Hello. Okay. Hello. Mom.
Hello.
Bye-bye. Halo, maupay nga odto. Later. Anong later? Wala pa man si Ate Shane. Di mag-LA si Ate, busy daw. O, si Leonora na lang. Sister Leonora para... Ang eyebag nang itom na ang mata. See you later. Anong see you later? Karon na. Why see you later? Karon na, karon na. What? Lamay, take her. Lamay? Lamay, say lamay, take her. See you later. Marunong pala mag-English tong ibon na to. Akala ko Bisaya lang. Oo, alam niya yung boses ng uwak. Sige nga. Ulitin mo. Ulitin mo. Maraming alam niya nagtunog. Tunog ng tunog ng paraghatod ng sulat, alam niya. Tunog ng truck ng basura, alam niya. Tunog ng telepon, alam niya. Boses ko, alam niya. Boses ng amo ko, alam niya. Alam niya ang pangalan namin. Alam niya mag-ring ng telepono. See you later. Yung boses yun ng alaga ko. Si Leo na lang sunod. Sige sis. Ikaw na lang para hindi tayo mapuyat mamaya. Para si sister lang mamaya pagkatapos ni Sister Faith. Oh, ni nice pala. Paita, oy. Ining. Paita gyud.
Nagsigig daldal na yung ano, ibon. Mega shout out. Ate, dili ka mag-ilis karon te? Basa po diha host. Basa po diha host. Mega shout out para, mega shout out. Mega shout out. Dili man basahon gyud oy bisa. Oh. Oh, mega shout out. Fit aning paita aning host. Mauna na dili man basahon gyud, basa pud diha host. Madam Tilma, Mel TV, luoy pud host. Taga ina bayi nga Paris. Oh, mauba para asawa ug banana dili kay busy. Asa man kumangita na ano la ininira na nahuli lang yan nila, nahuli. Meron sa likod marami kumakain ng balimbing, hindi ko naman kayang hulihin. Faith and Hope Vlog, dili daw mag-LS si Tilma kay busy, si Leonora na lang sunod. O sige na, mag-start na si Sis Leonora na. Aray. Sige na. Madam Tilma, 4 pa ako nahatag sa imo. Chit. Sabi ni Brother Mel TV. Mel TV, ugma na pud ang uban, Madam. Faith and Hope Vlog, wala pa man si Ja. Ingna. Pasabta ba kay busy pud si Ja, mauiya giingon kanina. Nagbidyo lang yung kasi busy si Ja. Mega shout out sis Winnie and family, Faith and Hope Vlog. Wala man to kabalo. Lagi wala kabalo. Pasabta kay dili man ko makaano ni Ja. Busy to si Ja, busy. Hala, daghan ni mong sigbin. Daghan lagi sigbin si Brother Mel TV, daghan. Ako sigbin usarang. Host pareho ta waray. Waray ka ba? Tagadiin ka man. Ako kay waray man ako, waray. Waray upay. Waray. Waray kwarta. Madam Tilma, dili na ta mag-atras abante kay musuko man si Lolo. Ha. Maugyod. Maupay man na akon ano yan na. Maupay na akon signal kaya di ako ubos. Waray ako dito igbaw. Makusugit ni hinghing. Makusog. Oh, taga Samar Kaliti Tacloban. Oh. Nakakanto na ako Di na to dapit. Kaya dito kami maaram kahit babatngon late hara nila ako dida. Dida ito may dida. May San Andres tatabing kasi minsan waray sa kahos. Di ako didi. Haligid. Kami ni kami duha ni waray. Taga Barugo hiya, ako naman taga San Miguel. Waray.
Kay ano diin kadako, diri ka man ngayon maara magwaray imo man lang ngayon mama. Haing ka man yan na, o nasa, saan ka nakatira ngayon? Yun pamamalhas na ako. Julita Tiling. Waray-waray daw hiyaday. Taga Samar. Ko na Ate Tilma. Ate Tilma, dere makakaano. Hinong susunod. Day, singa hiliginura, day pasabta, hiyan na sunod. Pasabda hiliginura. Amon na. Aw. Maara good itun si host magwaray kay puro good nga waray, pure good nga waray. Pure good nga waray. Kabalo pod ko magbisaya oy. Napong ko ako din no. Mapapason duro. Sis waray-waray. Pasabtahi hiliyonura, hiyanat masunod. Sige na. Pasabta kay busy adto. Sis waray-waray, pasabta ba? Pag-send ng message na to kay Leonora, tapos sabihin mo sa kanya na siya susunod. Faith and Hope Vlog. Haha, waray di ay kaate. Waray. Iyang mama, waray. Ako ra mamalin. Iya lang mama ang waray. Kay asa man karon ate nakapuyo. Akong mama Bisaya, akong papa waray-waray. Tacloban. Sige ko kudungog akong mama miingon og oy, ano na? Hindi maganda ano yan? Ano yan yung bakakon ba yun? Paano ba yun? Hindi ko yung babanggitin kasi hindi maganda yun. Baka tayo pagalitan ni Lolo. Ako ra mamalin. Salamat ti imo gi para
Sis Leonora, ikaw na next. Ayaw pag anuha, gimpara na nga ni ate, kay dira ito maupay hiyang words. Paraa ito, paraa. Kay bangin ito kitaon ni Lolo dito itong dictionary. Tudas kita ito. Paraa ito idang. Unsa imo apelyido host? Oh, Kinti. Apelyido ko Padisyo. Padisyo Kinti. Kentero. Kente. Akong apelyido. Ha. Maupay ano kay oho kita aadilat adian ano signal. Turu. Ginsapit ko la para ano diri mag usa pala ako ka oras 1 hour and nangaon na mo mga budang mig may ulan pud og ice diha host diri sa Singapore wala uy parehas lang ni didto sa ano parehas lang sa Malaysia o sa ato parehas lang sa Pinas ang weather dito. Mainit. Kanina pa dito ka ano. Maupay unta kun
Mega shout out. Mega shout out sa 8 billion viewers na nandyan. Thank you po sa inyong lahat, sa 8 billion viewers. Waray-waray, wag mo nang isulat yan. Alam na yun ni ate kasi binura na niya. Waray-waray, wag mo nang isulat yan, yan, yung ano na yan. Hello, sabi ng hing-hing. Excuse me. Mga busy. Sino po sunod? Angelica, ikaw na sister ang sunod kasi ayaw ni Ate Telma. Busy si ate. Ate. Sis Leonora, ikaw na, mag-ano ka na, mag-on ka na. Okay lang yan kung ano, meron naman mga ninja. Ikaw na sunod, sister. Sister Leonora, ikaw na sunod. Ikaw kasi si Ate Telma ay busy. Busy si Ate Telma. Sis Angelica, ikaw nang sunod. Sige na, mag-ano ka na. Mag-start ka na, Sis Leonora. Pijing, Sis Leonora, ikaw nang sunod kasi si Ate Telma busy. Unsa imong apelyido host?
Kinti, kinti. Bel TV, ako host, dili man ko taga diin. Pindot lang. Wala pa mahuman diha host. O taga Samar parehas. Leyte parehas. Harani lang magkaharani lang pala tayo. Hello, mega shout out. Hello, Faith and Hope. Sino po sunod? Ikaw na po, Sister Angelica. Ikaw na. Ikaw na ang sunod, Sister Angelica, para hindi tayo mapuyat mamaya na naman. Sige na, Sister Angelica. Hello. Mega shout out si Raman. Akong buhok at na daghan mon malagas. Hindi ba si Telma? Ikaw muna gumamit ngayon kasi si Ate Telma busy. Busy si Ate Telma. Dan nakaday. Wa pa ko duha ka. Wa pa. Unsay oras na? Alas 11, alas 12. Alauna kape na ba? Wa pa, si Raman. Okay, sige host. Sige, mag-start ka na, Angelica, kasi mayroon naman may ninja naman. Mag-start ka na, sister. Biga shout out si Raman. Akong basahan. Okay, sige host. Sige na, mag-start ka na ngayon. Ngayon na. Ipasok ko yung ninja ko sa'yo. Iwanan ko lang to dito si Tweet. Kasi gawin kong 3 oras. Maraming salamat sa mga nag-BG, sa lahat na nagsuporta sa akin. Maraming salamat.
Sige. Agi. Charge kay lubat na. Hello. Thank you sa mga bumibili. Thank you so much sa mga nag-BG. Gasugod na si Leonora. Oh, muadto na ko. Nakit-anan na ako. Perting inita, oy. Hello mga bisdak, punta na tayo kay Sister Leonora. Salamat sa magbibigji at magpapaiwan sa akin. Thank you sa thumbs up dyan. Thank you sa thumbs up, mga baby. Thank you sa 5 billion na nagpaiwan. Thank you so much. Hello, thank you. Marami sa damo nga salamat sa iyo nga tanan.
Thank you sa mga ninja. Maraming salamat sa ninja dyan na nagpaiwan. Thank you. Hello, sis Faith. Hello, mega shoutout Makmak. Thank you sa 4 billion viewers. Kaninong ano yun nandyan? Kaninong mga ninja? Kay Makmak, kay Ate Telma ito. Si Judita vlog, kay Ate Telma. Kay Sister Leonora. At saka si TC Raman. Sis Binwini. Nagpaiwan. Plini ko kaninang umaga yung ano mo, alas 3. Hindi nagtuloy-tuloy. Maraming ano. Biglang nag-stop. Sino nag-ilis? Sister Binwini, si Leonora. Si Leonora ang nag-ilis. Sis Binwini, family. Ang nag-ilis si Sister Leonora.
siya. Alas ng oras siya nag-iis. Hello, mega shout out mga bae. Diri lang host. Thank you, Brother Mel TV. Thank you sa thumbs up. Thank you sa thumbs up dyan. Naara ko dere ha. Opo ate, salamat sa pagbidjit eh. Mega shout out sa lahat. Ang dami ng ano ni ate. Hello, Judita Vlog. Thank you sa pa-VJ. Mega shout out. Mal TV. Dere lang host. Okay, thank you.
Hello, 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 mega shout out. Make a shirt, da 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 da. Anak, din anak diha. Hindi man na matutog. Dapat hindi matutupi. Hello, hello. Thank you sa apat na nandyan.
Hello, hello, mega shout out sa dalawang nag-view sa akin. Sino yun nandyan? Si Makmak at saka si Sis Binwini. May dalawa na nandyan nag-iwan. Mega shout out. Sino yun nandyan? Pakisulat yung pangalan. Hello! Mega shout out sa inyong lahat. Salamat sa pag-BG. Thank you, thank you.
Hello, mega shout out. Naglo-loading man. Hindi man dito sa akin. Hindi man naglo-loading dito sa akin. Nandito pa ako, nandito pa ako. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Hello, hello, hello. Sige, salamat, maraming salamat, Mel TV. Thank you sa suporta. Thank you so much. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Okay, okay, lipat na kasi sis Leonora ang kasunod. Bye-bye. Maraming salamat sa suporta. Hello, hello, sis Winnie. Ikaw na ang sunod, alas 2. Si Tweet ang ipapasok ko sa'yo. Si Tweet, maraming salamat, Sister Winnie.
Maraming salamat. Si Tweet ang ipapasok ko sa'yo. Si Yan nandun kay Leonora. Hello, mega shoutout sa inyong lahat. Mega shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta, mga bisdak, mga lalab. Thank you. Juan Santor. Okay. Bye-bye. Bakit ito? Thank you so much. Thank you so much, Sis Binwini and family. Si Tweet. Pag start mo, Sis Binwini, ipapasok ko sa'yo si Tweet. Day, di dalaan ay day. Usmar. Di da kalaan ay Usmar. pag start na ni Sister Binwini, pwede ka na umalis. Salamat sa pagpunta. Mega shoutout sa inyo sa Zikir. Kasi ipapasok ko si Tweet kay Sister si Binwini. Salamat sa pagpunta. Mega shoutout sa inyo. Hindi daw siya mag-ilis. Thank you. Aw, sino ang susunod kay Ngayon ako ang hirap. sino ang susunod kay Leonora? Aw, sino ang gagamit sa oras niya? Yan, ngayon ako. Sisters. Thank you. Salamat sa inyo. Didalaan na day kay may adduduha, may adadida duduha, ikaw nganhi ni ikaw at saka si Makmak yung nandyan. Ikaw at saka si Makmak. Sa umaga yata daw siya pala. 6.
Hello mga bisdak, magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Maraming support. Maraming salamat sa mga nagsuporta dyan. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, Osmar, sa pagbiji. Thank you, Makmak. Thank you so much. God bless you, guys. Maraming salamat sa lahat. Bye. Bye. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.